What's up mga ka-DIY? Welcome back sa aking vlog. So yun, long time no vlogs. So meron lang ako gusto itanong sa inyo mga ka-DIY. Minsan ba naisip nyo ng palakasin ng motor nyo? Sigurado naman ako, oo. Lahat naman siguro tayo, di ba? Naisipan na palakasin ng motor natin. At isa sa mga naisip siguro natin, magpalit ng ECU para matanggal itong RPM limiter. Kasi isa yan sa mga pinakamadaling gawin para lumakas ang motor natin. Siguradong lalakas yan pag nawala yung limiter. Kasi tataas pa ang RPM natin. So sa video natin ngayon mga ka-DIY, may introduce akong ECU sa inyo. Ito ay ang Pitts Bike Super Pro version 4 ECU para sa Sniper 150. So introduce ko siya sa inyo, i-unbox natin. And i-introduce ko kayo dun sa software nito para ma-tune. Okay, kasi fully programmable ECU to. Lahat pwede mong galawin. RPM limiter, kung ano ang gusto mong limit ng RPM, pwede mong galawin yan. So dun tayo, i-introduce ko siya sa inyo kung ano yung mga pwede nyong i-tune sa or i-adjust sa ECU na to. So kailangan nyo lang ng laptop. Yun, so simulan na natin ito mga ka-DIY. So ito ay Pitts Bike Racing ECU, yan, Super Pro na version 4. Okay, so bago natin ito buksan, salamat nga pala sa sponsor natin netong Racing ECU, Pitts Bike for Sniper 150 version 1. So ECU Super Pro version 4, yan, para dun sa Sniper 150. So meron tayong laptop dito mga ka-DIY kasi kailangan natin yan sa pagtono ng ECU. Buksan na natin. Okay, oops. 1, 2, 3. Bang. Oops. Yan. So sa mga magtatanong price nito, ang price range nito sa Shopee, kasi tumingin din ako sa Shopee nito, is 5,000 to 5,500. Buksan natin. Uy. Wow. Wow. So eto siya mga ka-DIY. Meron tayong CD. Yan. Para pag ipoprogram natin siya sa laptop. So, tingnan natin ito mamaya. Okay. Meron tayong connector dito. Okay. May socket para sa ECU. So, may pindutan dito. I think may number dito para siguro sa mga map. Which is, pwede nating i-tune through laptop. So, eto naman. Another connector from ECU to yan, laptop. Oh. May USB connection dito. The next, itong ECU. Wow. Sniper 150 MXI Programmable Pitts Bike. Okay, so alloy. Alloy siya mga paps. Okay. Ito. So pang version 1 ito mga paps. So ang pagkakaiba ng version 1 sa version 2 na ECU. Yung version 1 mga paps is 33 pins. Or yung ngipin dito. Yung mga pins na yan 33. While sa version 2 is 39 pins, Salpak na natin to. Yes. Ayan. Ito nga muna. So, lagay ka na natin. Yaps. Okay. So, dahan-dahan lang. Wait lang. Okay, good. Yan na. Pasok na. Okay, so hintayin na lang natin dito sa laptop. Hintayin na lang natin kung ano mangyari. Wait lang mga paps, ito. Ito ECU. Ito nyo ba? Meron dito lang ang basa. Pitts Bike ECU Pro. Hanapit natin. Yan. Yan. So, click lang natin yan, Okay, mga ka-DIY. So, ito ang susunod na lalabas, Welcome to the Install Shield Wizard for Pitts Bike ECU Pro 9.1X. So, install na natin siya, So, click nyo lang yung next. Okay. What? Then, so kita
Okay. Then, susunod is yung license agreement. Okay. Okay, so i-accept nyo lang to, no? Accept nyo lang yung terms. Then, okay na tayo. Next na. Okay, information nyo dun sa laptop. Anong username, no? Username, okay. Then, next. Oh, so ito na. Then, next nyo ulit. Okay, oops. Then, install. So, hintayin nyo lang siya ma-install, mga ka-DIY. A few moments later. Okay, so ito yung sumunod na lumabas, mga ka-DIY, no? So, yes lang natin. Ayan. Then, mag-start na dito installation niya. Okay, so complete na daw. Finish na natin. So, mga ka-DIY, once na na-install na natin yung software ng Pitsbike, yan. Explore naman natin siya. So, open na natin itong Pitsbike ECU. Yan. So, yes. Okay, so ito yung software ng ating Pitsbike ECU, mga paps, no? So, kung makikita nyo dito, meron tayong RPM meter, okay, throttle position sensor, then OG AFR or original AFR. So, next naman is meron tayong engine coolant temperature. Meron din tayong intake air temperature dito. Then next is manifold absolute manifold absolute pressure, then ignition angle ito. Then next is injection, then battery or voltmeter. So, nasabi ko na wala siyang manual na kasama, mga paps, kasi andito yan sa help. Okay, then natin help. Ano ito? Software manual, tapos typical software operation. So, tingnan natin yun. Dito siya. Tayo sa software manual. Okay. So, andito yung mga dapat yung malaman about dun sa ECU. Yan. And yung mga definition din ng mga nakasulat doon, no, 'di ba? Kung paano siya gamitin. Dito nakalagay. So, kung beginner kayo, better basahin nyo ito. Okay? So, next naman natin is yung typical operation. Yan, dito. Okay, so ito yung mga operation sa ECU na pwede nyong i-adjust. Nandito siya lahat. Okay. And nandito rin kung paano siya i-install sa PC or sa laptop nyo. Yan. Okay, so nandito siya lahat, mga paps. Yung mga adjustment na pwede nyong gawin. Okay, ituturo niya dito. Pero mas better pa din, mga paps, kung hingi kayo ng tulong dun sa marunong talaga na mag-tune. Kasi hindi kasi yung mga niya dito. Hindi kasi nakalagay lahat. Parang may mga kulang na definition dun sa mga adjustment. Parang hindi complete na explanation niya. Okay, so balik tayo dun sa software. Okay. Okay, so dito tayo select. Yan, learn, copy. So mamaya na itong mga to kapag mag-tune na tayo ng ECU. Okay, so next, dito na tayo sa baba. Meron tayong injection volumetric efficiency. Okay, yan. So dito is throttle position, no? Idle, then 2% throttle, 5% hanggang 100% or full throttle. So na-detect niya yung lahat, mga paps, dahil dito sa TPS. Then, so kung hindi pa naman nakakonect ang ECU, mas better kung mag-practice kayo. Siyempre, 00. Pwede kayo maglagay ng number. O, diba? Yan, tapos may color coding siya. Siguro yung 3 masama yan. Ay, yung kulay red masama yan. Okay, so meron tayong mga dito. Adjustment. So, gagawin natin ito mamaya. Sa ating sniper, pag nag-tune tayo. Okay, kasi ang goal ko lang naman sa pag-tune ng sniper, mga paps, is pataas yung or ma-tune natin yung AFR and matanggal yung limiter. Kasi ang air fuel ratio, I think, kasi sinerch ko, and dun sa mga nag-tune na rin, nakita ko, tanong ko na rin, ang the best na air fuel ratio, yan, is 12.8
or 13.2. 12.8 to 13.2 yun yung pinaka-best nagbibigay ng ng power sa ating motor. Kasi ang 13.2 pataas is lean and 12.8 pababa is rich, no? Okay, so ang mangyayari mga paps pag bumaba yung AFR nyo. So, konting explanation lang tayo, no? Okay, bumaba ang 12.8. Ang mangyayari dyan is unwanted power loss. Kasi masyadong madaming gasolina, konti ang hangin. Hindi nasusunog lahat ng gasolina pumapasok sa ating intake. Yan, so sayang gasolina, nagsusunog ka lang ng pera. Pero ang rich na AFR mga paps is mas safe kaysa sa lean. Okay, pag tumaas siya ng 13.2, sabihin na natin lean yan. Ang mangyayari dyan is puro hangin, konting gasolina which can cause overheat. So masyadong mainit yun pag puro hangin. Kasi ang hangin na nako-compress yan, umiinit yan. So mangyayari din nun pag lean ang AFR nyo is power loss din, no? Sayang lang. So dito meron tayong stoic metric air fuel ratio which is 14.7. Yan. Ito yung pinaka the best, ideal ngayon na ratio para sa lowest emission or yung pinakamatipid, no. Ito yung pinakamatipid na AFR, pinakamatipid sa gasolina na magbibigay sa iyo ng power. Ito yung 14.7.1. Yan yung stoic na tinatawag, stoic na AFR. Okay, so balik tayo dito. Okay, so yan, mag-practice kayo habang di pa nakasaksak. Then kung gusto niyo siya balik sa standard, no, pindutin niyo lang itong reset. Okay, so hindi pa natin yan magagawa kasi wala pa naman tayong ECU nakasaksak. So wala siyang re-reset. Next naman is injection degree. Okay, lahat pwede niyo adjust. So ignition degree. Okay. Oh, ignition timing. Yan. So ito lahat ng mga siyempre 0, pero pag nilagay sinaksak na natin is ilalabas yung mga dito. Info, no. Doon na tayo makakapag-adjust para may basehan na tayo sa pag-adjust, no. So air fuel ratio. Yan, ito yung gusto nating i-adjust. Gagawin nating na yung ideal daw, 12.8 or 13.2. Yun yung target ko. So next naman natin mga paps is itong engine coolant compensation to injector. Okay, so itong maganda dito sa Pittsbike ECU, no? Kasi pwede kayong mag-set ng limit dun sa injector niya. Once na masyado nang mainit yung makina nyo. Okay, para pag masyado nang mainit yung makina nyo, hindi na maglalabas yung injector ng gasolina, no? Para, anong tawag dito? Para papalya na siya. Hindi na siya lalong iinit. Hindi na siya magkukos ng overheat. So next naman is electronic tuloy. Engine coolant temperature compensation to ignition. Okay, so ito naman, ang ililimit naman niya is yung ignition coil natin, no? Kung nakaset yung engine natin sa 100 degrees ulit, parang dito sa may injector, no? Hindi na rin maglalabas ng kuryente yung natin. Yung, tawag doon? Ignition coil, no? Para hindi siya mag-overheat. Which is safety, para sa safety ng engine natin, no? Okay, so, MAP. Compensation to injection, or yung MAP is manifold absolute pressure. So ganun din yun. The next natin, ito yung pinakamasaya mga paps, yung idle and limit. Okay. Okay. Idle speed, pag mainit siya, itong idle speed, cold chock, parang auto chock yan. So pag nakaset, pag malamig pa yung makina, cold start, pwede siya ilagay sa 1,500 RPM para easy start, no. And once na mainit siya, set nyo ng 1,300 RPM, no, para ganun. Pag mainit siya, 1,300 RPM yung idle niya. Pero pag malamig siya yung makina, 1,500, which is automatic siyang bababa pag uminit na yung makina. Okay, so maximum speed, eto yung RPM mga paps, kung hanggang saan ang gusto nyo. Sabihin 13,000. Okay, yan. 13,000, magiging 13,000 ang limit nyo. So, kagandahan dito, meron tayong number 1, number 2, number 3, number 4. Yan yung tune ng ECU. Pwede yung iba-iba. Iba yung tune ng number, so iba yung tune ng number 1, iba yung number 2, iba yung number 3, number 4. So, magkakaiba. So, pwede yun. Let's say, sabihin natin number 1, yung medyo standard. Then, number 2, medyo gusto nating mabilis. Okay, number 3, racing. Ito yung number 4, yung magsusuicide na tayo. Ganun. And pwede siyang pagpalit-palitin gamit yung selector switch na kasama nitong nitong ECU. So on the spot, pwede nyo siyang palitan. Let's say, sabi natin number 1, ang RPM limit nyo dun is 11,000. So number 2, sabi natin 13,000. Okay. Kung biglang gusto nyo magpalit ng limit from 11 to 13,000, pinutin nyo lang yung switch, and automatic siya lilipat sa number 2. So, makikita nyo yun mamaya.
Okay, so idle return, no, cold, hot. Ito acceleration, setup percentage, ito yung throttle response, no. Okay, percentage, so idle sensitivity, yan. So ayusin natin ito mamaya. Check natin, no, temperature, idle motor relationship. Okay. Option, yan. Dito lahat pwede yung adjust sa mga pops, oh. Okay, TPS, oh, yan, dito siya lahat. Intake pressure compensation to idle motor. Okay, IAT okay. Intake air temperature, compensating injection, okay. External adjustment. So, ganito lahat pwede nyong i-adjust. Then sensor voltage, pero hindi ko naman i-adjust lahat 'to eh. Most likely mag-stay ako sa standard. Kasi stock lang naman yung motor natin. Baka yung AFR tsaka yung ano lang, RPM limit ang gagalawin ko. Pero titingnan natin kung ano yung maganda. So, yan. Okay, meron tayong AFR, ECT, IAT, map. Yan, lahat pwede nyo adjust. Then, set and info. So, mas madali siyang tignan kapag ganun, nakasaksak na dun sa ECU natin. Kasi lalabas na yung mga numbers dun eh. May basehan na tayo sa pag-adjust. Yan, ECU settings. So, enable password. Okay. So, itong password, no, safety lang to. Kunwari, sabihin natin, ninakaw yung ECU mo. Tapos sinalpak nila sa ibang motor. Okay, so pag once na i-tune na nila yung ECU, bago nila ma-tune yun, kailangan nila kailangan nilang i-enter yung password, kundi hindi nila magagalaw yung ECU mo. So hindi ko lang sure kung magagamit mo siya. Kasi nandito yung ano eh, papasok dito yung classification ng motor, mga data ng motor. Nandito yan oh. ECU classify, ECU name, ECU model, ganun. Okay. Hindi ko lang alam kung pag sinalpak mo siya sa ibang model ng motor, ibang unit ng sniper is kakailanganin mo pa ng password. So hindi ko alam yan. Okay, so dito TPS 100% max power. Okay. AFR control. Yan. Tama. Okay. Then ngayon, so yan. Okay, mga ka-DIY. So introduce ko lang muna siya sa inyo. Then sa next video, isasalpak na natin siya dito sa ating Sniper 150. Kasi pag pinagsama ko masyado nang mahaba yung video eh. So introduction niya lang muna ngayon. Then next video, isasalpak natin siya and titignan natin yung mga ma-adjust natin, ma-tune natin para sa ating Sniper 150. Pero siguro kung may tono na siya, no? kung may naka-set up na doon na tune sa ECU, baka hindi ko muna gagalawin yun. Testing ko muna siya. Gaya ng ginagawa ko ngayon, tinitesting ko. Okay, so see you sa susunod na aking vlog mga paps.